Alam niyo ba kung paano ito bibilangin ng mabilisan in 3 seconds? At yan ang pag-uusapan natin kasama si Miss Ivy. Bago ang lahat, ipapakita muna ni Miss Ivy ang IVFC addition chart kung saan ipapakita ang number of columns and number of rows as well upang mas lalong maintindihan ng mga early learners. Aking dinisenyo ang mahalagang tool na ito para sa mga nag-uumpisa pa lamang ng mathematics. I repeat, the addition chart has 10 columns. At ang rows naman ay tinatawag nating infinite, walang katapusan. Ready na ba kayong magbilang? 2 ang ating pamamaraan. Pagbilang ng isahan at ang maramihan. Pansinin ninyo kung alin sa dalawa ang mas mabilis gamitin. Ready? Tingnan nga natin kung kakayanin ng 30 seconds ang pagbibilang ng mga tiles na ito. Forty, 41, 42, 43, 44, 45. Ang bilis! Ayan, malapit na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 98, 99, 100. Nakita niyo, class? Ang bilis! Mas mahigit sa 30 seconds ang pagbibilang ng mga tiles. Paano naman kaya ang susunod na pamamaraan ng pagbibilang? Ito kaya ay mas higitan ng una? Tingnan natin. Huwag kukurap. Ayun, tapos. Ulitin natin. In 3 seconds, tapos ang pagbibilang ng 1 to 100 tiles. Alin ang mas mabilis? Tama, ang maramihan ang mas mabilis na pamamaraan. Yan ang ating pag-uusapan ngayon. This project is brought to you by I Volunteer for Filipino Children. Just remember, this is my personal advocacy and it is free. Anyone may join. Sa mga magulang na gustong isali ang mga anak upang mas lalo silang magiging mahusay, mangyari po lamang makipag-ugnayan sa mga admin. I-search lang sa Facebook ang IVFC Early Learners Info page. Ito ay isang libreng serbisyo mula sa I Volunteer for Filipino Children.